So what is up mga kahime? Welcome back to another video. At for today, pupunta tayong Kaliraya. So Manila to Kaliraya. Pero usual, nalilito tayo. So ngayon nasa Pilende sa labang tayo, nasa trails tayo. At naliligaw pa rin tayo. So, saan ba papunta doon? Start. Saan ba ako? Ba't palayo ako ng palayo? Yawa. Ang layo ko. Saan ako napunta? Hindi kaya ayokong dumadaan dito eh. Dapat 5:30 nasa Alabang na ako. Anong oras na? Parang kailangan akong bumalik. Google Maps tayo. Try natin sa Waze. Tagal naman. Alabang Star Mall. 1.5 kilometers. In 800 meters, turn right. Yawa. Ay nako. Balik tayo. Ay nako, inabot na ako ng tanghali. Sarap sana mag-trail oh. Walang tao. Kaso uwi akong Laguna eh. Hindi makakapag-trail. Parang gusto kong pasadahan to ng isa. Picturean natin. Parang na-maintain yung trail dito. Ganda. Picture tayo saglit. Dito na rin naman tayo. Picturean natin si Yakut. Yan. Tapos iside ko sa mga GC ang puta. Gusto ko mag-trail eh. Kaso layo pa ng biyahe ko eh. Baka abutin akong tanghali. Hakit pa akong Kaliraya. Saka na. Baka next week na kami mag-trail. Anyways, balitaan ko na lang kayo kapag nakalagpas na ako ng Alabang Visit. Ito yung pinakamalala kong ligaw. Anyways, bahala na. Biyahe muna ulit ako. Bili na naman akong liko. Yawa. Dito dapat. Parkway Ave. A few minutes later. Daming bikers, no? Binyan Laguna. So time check, hindi ako makapag time check no dahil wala pala akong dalang relo. Tapos hindi ko mabuksan tong phone ko. Pero grabe ang tagal kong naligaw sa Alabang. Mga mag-isang oras ata ako naliligaw doon. Wala, tinanghali din ako. Alas 4 ako umalis ng bahay eh. Dapat ina-expect ko alas 7 nasa Los Baños na ako. So ang hirap din palang dalhin ito ni Yakult. Ayan no. Sobrang kunat pa dyakin. Kasi ewan ko ba pa, kaya pa ng legs ko eh, pero hindi na kaya ng pet ko. So maghanap muna ako ng mapapahingahan, kakain, mag-aagahan. Tapos di ko alam kung kaya ko bang ituloy na Kaliraya. Baka hanggang Santa Cruz na lang ako. So balikan ko kayo kapag nakahanap ako ng kakainan. So magkano sa taxi lo? 65. Isa nga oh. Tiempo. Kain muna. Alright, so nakakain na tayo. Balik ulit tayo sa biyahe. May panibago tayong problema. Tinatawag na ako ng kalikasan. Diyos ko po. Kaya feeling ko hindi ko nakakaya magkabinti. Dapat doon ako dediretso eh. So baka hanggang Santa Cruz na lang muna ako. So update na lang sa biyahe. Yun, time check pala 7:30. So mas mabagal ako kaysa nung third vlog ko, yung huli ako umuwi ng Laguna. Nung time na yun, alas 5 ako umalis eh, tapos alas 8 nasa Kalamba na ako. Pero ito, mukhang basta mas mabagal ako ngayon. Anyways, update lang. Alright, kabuyo na tayo. 8 AM. Sobrang sakit talaga ng pet ko. Kaya ko pa pumadyak pero hindi na kaya ng pet ko. Tigil ulit muna tayo sa Kalamba.
Ipapahinga ko pet ko. Hirap pala ng manipis padding. Wala pa naman akong pera pambiling padding. Magkano din yan? 450. Grabe. Anyways, update ulit pagdating ng Kalamba. Alright, Kalamba na tayo. Hanap muna ng mabibilhan ng inumin. Sakit ng pet ko. Yan, kitang kita, walang duga. SM City, Kalamba. Kailangan ko ng tubig. Ito. A few minutes later. Kulang ang pahinga. Sakit pa rin ng pet ko. Napasok tayo dito. Woohoo! Sakit pa rin ng pet ko. Ba't ganun? Ikot lang tayo dito para sa papuntang Los Baños yung daan. Ang unang biyahe namin kasama yung Idol Bikers Group. Dito kami dumaan. So dito lang din ako lagi gumadaan kahit pauwi San Pablo. Ayoko nang maligaw. Malapit-lapit tayo sa Los Baños. So far walang checkpoint. Ang date ngayon May 1 holiday, MECQ pa din. Ganun pa rin, masakit pa rin pet ko. Nandito na tayo sa paboritong kakainan ng bata pa, Burger King sa Kalamba. Paborito ko yung kumain dyan. Mga 5 kilometers na lang ata, Los Baños na. 5 or 10. Tigil tayo dun sa logo ng Los Baños. Picture tayo. Once pa lang ako nakakaano dun eh. Saka first time kasing mag-Laguna ni Yakult. So remembrance na rin. Picturean natin si Yakult doon. Ang daming nagbabike. Mga maglalaguna lupa ata to. Ganda nyo yan. Yung ahon na yan. Sa kaya papunta yan. Alam ko papuntang Tagaytay yan eh. Kita nyo ba yan? Pinag-practice yan ata nila eh. Taas, abot ang Tagaytay. Grabe. Pangalawang balik ko rin pala dito. Sobrang bagay ko dito. Tapos nung una akong punta dito, naglalakad ako. Ngayon may laban na. Galing talaga ni Yakult. Good job Yakult. Ataw. LD. Sa wakas. Kasi bawal yata tumambay. Oh, may checkpoint nga. Saan ka dumaga sir? Saan po tayo pupunta? Sa Santa Cruz ako, uwi ho ako sa amin. Saan tayo galing sir? Sa Manila po. Trabaho? Po, estudyante po. Sige. Thank you po. May checkpoint nga. Buti nakalagpas. Hindi na ako titigil. Kinabahan ako doon. Buti nakalagpas. So yung mga maglalaguna look pala, baka hindi rin nila matuloy no. Kasi mahigpit dito sa Los Baños. Buti na lang taga dito tayo. Anyways, hanap ko na ako mapagpapahingahan. Dapat dun ako sa Los Baños na logo magpapahinga.
Hanap muna ulit akong buko. Pero sana wag ako mapuntang Kalawan, no? Anyways, be right back, guys. Ito pa, isa pang ahon. Tatayuan ko to. Aray ko, legs ko. Oh my god, walang natira sa akin. Hala. Hirap na walang ensayo. Ay, patay na daga. May ako na naman doon. Sarap mag-bike. Sana laging ganito. Sakit sa balls. So time check 9:20 AM. Nasa bahay na tayo. Ito yung mahabang patag na sobrang init. Ay, nakaka-drain dito. Wow. Sobrang kunit. Sobrang kunat pa dyan ni Kuya Kuya. Gusto ko magpalit ng mas manipis na gulong. Baka naman may magpa-challenge dyan. Kahit gulong. Grabe. Sobrang kunat. Guys, bahay pa rin to, pero dito maraming puno-puno. Mas okay dito kaysa dun sa nauna. Grabe dun, walang kahit konting shade. Sobrang direct ng araw. Pero dito, daming puno. Presko yung hangin. Tapos pili ko malapit na tayo sa arko ng Victoria. Doon tayo magpapahinga. Nasaan na ba yun? Alas 10 na ata. Ayun, dito ko na yung arko. Malapit na tayo sa Miguel. Okay, so teleport na tayo dun. Alright, so yun yung arko ng Kalawan. Hindi yan arko ng Launa. So, naka-4 na baso ako ng buko dito. Mga kalahating oras din ako nagpahinga. Tapos 9:30 ako dumating. Alas 10 na, gaya na ulit tayo. Tapos magtatanghalian sa Santa Cruz, magpapahinga. Tapos pag kaya ng bumiyahe, tara, Kabinti. So, biyahe ulit. Oh, all this time bukas pala ilaw ko. Thank you tayo. Masukot pa rin ang puwet ko. Grabe. Bali wala pahinga. Pero at least may laman tiyan. What is up? Yeah. Yeah. Kitang kita, walang daya. Santa Cruz tayo. Malapit na tayo sa Gatid. Papahinga muna. One eternity later. So what is up mga kahime, no? Itong last update ko ata is papasok pa lang ako ng Gatid. Pero nanggaling na ako ng Gatid. Tapos nakatulog akong 2-3 oras. Tapos hindi ko na kaya mag-bike, sakit na ng pet ko. So meron na lang ako ng motor. Tapos magmumotor na lang ako paakit ng Kabinti. Pinag-withdraw lang ako ni Master dito sa DTI. Tapos yun, baka dito ko na rin tapusin yung vlog or mamaya sa taas. Gusto ko rin kasi magpunta ng Kabinti. Ayan, hindi na kaya ng pet ko eh. Sakit eh. So anyways, basta pa rin muna tayong Kabinti. Walang kahirap-hirap ang pag-akyat. Oh, let's go. So nasa Bagsanghan na pala tayo, no? Sana mo kayo ito.
yung GoPro. Sinilitan ko muna ng baterya. Biyahe ulit tayo. Let's go.
Okay, so yun lang. Nandito na tayo, so papasok sa kanila doon. So ganun. Papasok sa sila commander. Tapos yung pakaliraya, mag-expect ko na. Tapos dito ko na natatapusin yung vlog. Sana nagustuhan nyo yung pamasyal. Sana nagustuhan nyo yung pamamasyal kasama ko. At if you like the video, please do like the video. And malaking tulong din if you like, comment, share, and subscribe.